guys, magluluto po tayo ng adobong pusit. Ito po, nagigisa na po ako. Ito po, mahal na araw, bawal po ang kanin. Magpusit muna tayo. Good Friday. Lagyan ko po siya ng konting tubig. Ilagay na po natin ang pusit. Tuyo. Konting asukal. At konting suka. Paminta. Saglit lang po itong lutuin. Lutuin po. Lagyan po natin ang siling cream. Yan guys, okay na po. Katay na po natin at baka ma-overcook. 2,000 years later. Guys, kain po tayo. Ulam tayo ng adobong pusit na may sili. Kain tayo. Pusit ang ulam namin. Pusit. Yun. Sarap ang pusit. Adobong pusit na may sili. Tapos may sili pa dito. Sarap. Ang sarap kumain guys pag may sili. Yan guys, ulo ng pusit. Kain tayo.
Sili. Hindi matikisin. Dura mo. Ano lang yung kalagay mo? Teka. Teka. Yan guys, tapos na po ako. Busog na ako. Sige. Saan po tayo? Sarap po ang luto na pusit. Walang diet. Mga sibat naman. Lagyan na naman tayo ng kanin, guys. Diet yun. Mukbang na to. Busog na ako. Pero mahal na. Mahal na siya. Sige. Shout out, Alana Saragosa. Hello, wala na. Kain tayo.
Lodi, Alana Saragosa. Nanaalagos. Tsaka, wala na. Yan po guys, tapos na po kami kumain. Maraming salamat po sa panonood at sana po ay nag-enjoy po kayo. See you on my next vlog. Bye-bye! Manghang.